pasta. Gagawa tayo ng sarili nating version ng sauce. Ayan, meron tayong cheese powder with cornstarch or harina, oil, and 1 piece of fish na fillet na marinated na siya sa 2 kalamansi, paminta at seasoning. Meron tayong bawang, nor cubes, any flavor of nor cubes na gusto nyo, and then paminta. Yan, iluluto natin yan para tayo ay masatisfied na sa ating craving ng pasta. Yung isda nga, anak ko. Sige. Dandan natin ilagay ito. Ito natin consistent lang po yung paghahalo para matuwa lahat ng mixture. Ilagay mo dito sa akin. Ngayon mag-a-adjust tayo ng hindi may asukal. Asukal lang. Ibos mo. And 1 tablespoon of sugar. Teka lang. Hintayin na lang natin siya maging creamy. Pag lumapot na yun, pwede na po siyang sauce. Hintayin na lang natin po siyang kumulo hanggang sa lumapot. So, diba? Sarap-sarap na mga lalab. Parang na rin nag-ispagok na may fish sauce. Ayan, oh. Yan, mga fish yan. Yung isang fish, oh. Dami na nagawa. Sobra pa doon sa ano natin. Sarap na. Wala na halos akong nilagay na asin dyan kasi yung nuggets may alat na. Basta inasin ako lang yung isda. Buhatas. Sarap. Yummy. Tignan nyo naman guys. Yan lang pala ang sekreto. Para ka na rin nagluto ng spaghetti.
Doon, kuha ko dyan. Ay, ano yun? Yun, oh. Yummy. 1, 2, 3. Sarap. Yummy. Tapos, dadaysan natin na kaya napag ano pala ng saluyot or kaya ano pechay. Ayan, at syempre sa akin nawawala lang ako ng sauce. Wala na rin sauce. Wala pa, sobra. Wala pala yung sauce. Yung mga lalabs, ginagarnisan ko siya ng saluyot leaves. Binalian ko lang yung saluyot leaves. Para wala lang yung ano. Para fresh pa rin siya. Ayun, sarap. Diba? Yummy, yummy na siya. Kain na tayo. This is my recipe. Thank you guys for watching. See you again. Special seafood.